update tayo ng price ng mga presyo ng mga bilihin. Maka-record ko kung ano masasabi. Saan? Pero mo kayong nilalagyan. Magkano kilo sa sibuyas? Kilo sa sibuyas, 180. 180. 180 ang kilo ng sibuyas. 50, 65. Nagbigay lang ako ng mga. Sige tayo na maganda-ganda. Ilan? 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 Ayan, bawang. Palitan natin ito isa. Medyo... Sa kamatis, magkano kilo? Sa kamatis ay 45. 45 ang kamatis per kilo. Kano kaya? Ha? 80, 90. 90 lahat? 90. Salamat. Sambuo, 137 kilo. Katimbang. Ha? Saka padagdag na rin ang atay kahit 1/4. Ano ba to? Manok, 37 ang kilo. oh. Yeah. 190. 190 yan? Sa magkano yan? 137 po. Okay, sige. Saka 1/4 dito pang adobo. So 137 kilo ng manok pagbuo. Pag sa mga choice cut magkano? Choice cut? 153? 150. So difference ng 13 pesos. Ay, nabutas. Padoble na lang. 1/4 na atay. Yes. Pwede na yan? Ha? Magkano? 250. Ito mo nga ito. Kunin mo lang yung sukle. Salamat. 300 kilo. Kasi pili mo naman ako yung medyo manipis yung taba. Dito daw, dito. 300. Tumobra. Pwede na yan, sige. Pa cubes. Oo, 354. Diretso plastic na pala. Sige. Ang laki yung isa. Yan ang lupa. Sariwa, bagong Ito? Ito? Ay, pangit ang lupa. 75 yan? 5.6. Bombay. Ngayon na lang po sa is. Kinuha niya yung piso eh. 5.
Kinuha na natin yung piso eh. 20 yan? Okay. Dami pala. Yan, yan. Ha? Sa ilalim yan. Oo, ganito to. Pero, Aray. Bravo. 70? 70 daw dyan. 70? Oo. 60 lang kuha ko ng isang linggo ah. Ako kaya bigyan ni Kuya ng 60 din eh. Isang linggo kasi kumuha ako niyan, 60 dito. Beef ha? Half kilo. Dalawa. Ngayon. Ganun din yung ano, yung casino. May mantika doon sila dito. Lalaga man na para lambutin yung balat. Pag nagmumotor lang yun. Para pag nagmumotor, maaksidente man. Yeah. Thank you. Ginawa, diniin na lang mo ano, ayaw pa rin. Hindi ayaw una, ayaw pa sa atin una, ayaw pa rin. Itong ano din na sila, itong ulo. Maliit pa yan. Pag nakakita ka ng malalaking tilapia, talaga yung... Pwede na fryer, malagyan mo na pa naman. Oo. Kasi babalik ka rin mo pa ulit. Yun, nakabili na tayo ng baboy, manok, isda, talong. Ito ba? Yung beef tapa. Ganito, mga ilang araw na rin to. Abot na to hanggang ano ulit siguro Sabado. Pamilihang bayan ng Marikina. 300 ang kilo ngayon. So ngayon, sana wag magtaas bago magpasko. Kabagong taon. Oh, mga taga Marikina dyan, alam niyo yung presyo. Yung mga taga Antipolo, Pasig, kung gusto nyo dito bumili sa Marikina, panoorin nyo yung video natin para updated kayo sa price. Date ngayon, November 21, December 21, 2021.